Hello guys, good morning. Yan ang bulaklak dito sa paupahan. Ayan. Sa araw na ito ay magpapahako tayo ng mga lupa, panambak. Dumating na ang panambak kanina. Kumakain lang yung mga tawag dito yung maghakot. Ayan guys, pababa tayo para silipin ulit ang ating mga alaga. Ayan. So lakas ang ulan kahapon. So hindi naman na ano yung nasayang yung panambak. Ayan. Ito yung gagamitin pag nag-flooring sila. Yung buhangin at yung graba. Ito ba yung ginawa ko kahapon guys. So, ayan. Nagtambak ng mga sa low ng mga flying pin. Ayan guys. So, malaya ng mga manok. So maganda, may araw tayo ngayon. Ayan. So malinis ang paligid ngayon. Ayan pa rin guys yung tatambakan nila. Ayan. Ayan siya, ayan. Mahirap kasi yung mga panambak hapon, kawawa yung mga bata. Ayan guys, ayan na sila yung mga aking mga masugid na naghahakot. Tapos na ba kayo mag-almusal? Toy, tapos ang almusal nyo? Nag-almusal? Sama na yung sako? Wag, gagamitin nyo mamaya yan. Ay, yung mga sira, tapon nyo na. Ayan. Ayan sila guys, oh, 5 sila. Ayan. Oh. Layo ah. Oh, nakablog na kayo. Oh. Ayan sila, oh. Sisipag yan. Yan mo yan. Ayan. Naarga mo nila eh. Guys, sakit tayo sa ano. Silipin natin ang ilog. Ngayong umaga. Malalim ba? Kaya ako yung maakyat. Ayan. Okay. Ayan o, ayan. So, mga tatambakan nila. Ayan. Tiyak tapos ngayon yan. Pandali mo. May sunog na naman ng ano. Ng mga tanso. Ayan o. Yan guys, kung dito katitingin, ayan ang kaluban ng manok. Ayan. So talagang malaya sila dyan nagagalaw. Ayan. Ayan. Yan, hindi na namin tinatanggal yung mga manok dyan. Ayan. Yan sa side dito guys, ganyan. Yan. Bali magiging ano yan guys, mula rito yan hanggang doon pababa. So pero dito papupluringan ko lang yan. Yung sa part naman yan doon hanggang dito, dyan ang magiging sukat ng ano ng manok. Ayan. Tapo muna tayo. Yung hagdanan. Yan yung isang tandang na iniwan ko rito para may mga katuwang yung mga babae. Yan. Simula na magpaparami ng mga manok. Kaya si Utoy oh, makisig oh. Yan ang kanyang kuya. Yan. Guys, puntahan natin yung ano, yung mga nag-deliver. Hanggang 2 truck na pala. Tignan natin. Yan, dito na tayo sa garahe sa manukan. Ayan. Tignan natin yung magkano. Oy, Coco, Mugoy. Ayan o. Ayan. Ayan yung panambak. Guys, bili tayo ng saging. So, ganyan. Ito guys yan. Ayan guys, yung mga panambak yan. Ayan.
Ito yung aming garahe. Yung garahe. Guys, ayan. Ito yung mga panambak. Ito na siya guys, oh. Tambaka na. Ayan, oh. Oh, unti-unti na siya. Ayan. Konti na lang at pwede ng pluringin mamaya. So guys, meron na tayo muna. Oh, tinapay. Ito ng tubig. Oh. Kuya ni Utoy. Oh. Si Utoy, yung kahit ganyan lang katawan yan, pero makisig yun. Pa-ice cream lang. Oh. Shout out, Toy. Kaway naman to sa camera. Taka-vlog ka na, oh. Mga manok guys, oh. Pag nagmimerienda, gusto nyo sila magmerienda, oh. Ayan guys, ang panamba ko, yan. Yan. Yan namin nabiling panamba. Ayan, karating na ni Mrs. Oh. Ayan. Ayan, karating lang yan. Ayan. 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 Okay guys, mamaya na lang, papahakot ko na. Ayan guys, ayan. Ayan. Oh. Aba! Ayan na guys, yan. Okay. Ayan na yung panambak. Ayan.